In this video, pag-aaralan natin kung paano matukoy ang definition of a word or a term sa binabasa. Definition. Statement of meaning of a word. Sa Filipino, pahayag ng kahulugan ng isang salita. Kapag nagbabasa ng textbook, tulad ng science textbook, kadalasan may mga salita kang makikita na kailangan mong alamin ang kahulugan nito, yung tinatawag na definition. May mga important words o kaya naman terms na kailangan mong tandaan yung mga kahulugan nito. Kaya mahalaga na marunong tayong tumukoy o mahanap natin yung kahulugan ng isang salita sa ating binabasa. How to identify the definition? Paano matukoy ang kahulugan? Merong ilang paraan. Una, word and definition in the same sentence. Ibig sabihin, yung word at yung kahulugan nito ay makikita sa iisang pangungusap. I have 5 examples. Number 1. Matter. Aalamin natin sa ating babasahing pangungusap kung ano ang ibig sabihin o ano ang definition ng matter. Matter is anything that occupies space and has mass. Una, hanapin ang salita sa binabasa. Matter. Ito yon. Matter. Mapapansin sa pangungusap na merong salitang is. Sa Filipino, ang katumbas niyan ay I. Kaya pag sinalin natin sa Filipino, ang matter ay. Okay? Ang matter ay anything that occupies space and has mass. Sa mga ibang pangusap, maaaring makita ninyo na is o kaya are ang gamit. Balikan natin yung pangusap. Ang hinahanap nating salita ay matter. At ang kailangan nating hanapin ay yung kahulugan nito. Kaya kung titingnan natin yung pangusap, matter, anything that occupies space and has mass. Ang matter ay anything that occupies space and has mass. Ang ating term ay matter. At ang definition ng ating term na matter ay anything that occupies space and has mass. Makikita na ang term at ang definition ay nasa iisang pangungusap lang. Kaya naman kapag nagkaroon ng question, maaaring what is matter? Ang sagot ay anything that occupies space and has mass. O kaya naman pag binaligtad mo yung tanong, what is anything that occupies space and has mass? Ang sagot ay matter. Next example. Number 2, atoms. Alamin naman ngayon natin ano ang definition ng atoms sa pangungusap. All matter is made up of very tiny particles called atoms. Una, hanapin ang salita sa binabasa. Atoms. Ito yon. Mapapansin sa pangusap na meron tayong salitang cold. Sa Filipino, ang katumbas nito ay na tinatawag na o kaya naman tinatawag na. All matter is made up of very tiny particles na tinatawag na atoms. Kaya, ang ating term ay atoms at ang maaring kahulugan nito ay very tiny particles. Kaya, ang ating term, atoms, at ang definition ay very tiny particles. Mapapansin natin na ang term at definition
ay nasa iisang pangungusap. Kung meron tayong question, what are atoms? Ang magiging sagot ay very tiny particles. At kung may isa pa tayong tanong, what are very tiny particles that make up all matter? Ang sagot ay atoms. Next, number 3, physical properties. Alamin naman ngayon natin ano ang kahulugan ng physical properties sa ating babasahin. Physical properties refer to the characteristics that you can observe in an object without having to change its composition. Una, hanapin yung salita. Physical properties. Ayan. Mapapansin na sa pangungusap natin ay merong salitang refer to. Ang katumbas nito sa Filipino ay tumutukoy sa. Physical properties ay tumutukoy sa. Physical properties, tumutukoy sa characteristics that you can observe in an object without having to change its composition. Ang ating term ay physical properties. Ang definition ay characteristics that you can observe in an object without having to change its composition. Makikita na ang ating term at ang definition nito ay nasa iisang pangungusap. Kung meron tayong tanong, what are physical properties? Ang sagot ay characteristics that you can observe in an object without having to change its composition. Kung ang tanong naman ay, what are characteristics that you can observe in an object without having to change its composition? Ang sagot ay physical properties. Next, number 4. Rusting. Alamin natin ang definition ng rusting sa pangungusap. An example of corrosion that may be familiar with you is rusting, or the reaction of iron with water and oxygen. Una, hanapin yung salita. Rusting. Ito yun. Mapapansin sa pangungusap na merong salitang or. Sa Filipino, ito ay o. Kaya naman sa ibang salita, sa ibang pananalita. Kaya ang rusting o the reaction of iron with water and oxygen. Ang ating term ay rusting. At ang definition nito ay the reaction of iron with water and oxygen. Mapapansin na ang term at definition ay makikita sa iisang pangungusap. Kung may tanong, what is rusting? Ang sagot ay the reaction of iron with water and oxygen. Kung babalik rin naman ang tanong, what is the reaction of iron with water and oxygen? Ang sagot, rusting. Next example. Number 5. Rust. Alamin natin ang definition ng rust sa pangungusap. You must have seen iron nails that are coated with rust, an orange-colored and powdery material. Hanapin ang salita sa binabasa. Rust. Mapapansin sa pangungusap na merong kama o kuwit. Ang kuwit o kama ay maaaring gamitin bilang hudyat o senyales ng paliwanag o pagbibigay ng ibang pangalan dun sa naunang nabanggit. Sa pangungusap na ito, rust. Kaya, yung rust, yung salitang rust, ay
may katumbas na an orange-colored and powdery material. Ang term ay rust at ang definition, an orange-colored powdery material. Mapapansin na ang term at definition ay makikita sa iisang pangungusap. Kaya kung ang tanong ay, what is rust? Ang sagot ay, an orange-colored and powdery material. At kung ang tanong naman ay, what is an orange color and powdery material? Ang sagot ay, rust. Next, word and definition in separate sentences. Maaari naman makita yung word at definition sa magkahiwalay na pangungusap. Halimbawa, number 1, flammable materials. Alamin natin kung ano ang definition o kahulugan ng flammable materials sa pangungusap na babasahin natin. Some materials easily catch fire. They are referred to as flammable materials. Mapapansin na may dalawang pangungusap. Hanapin ang salita sa binabasa. Flammable materials. Pansinin natin yung sentence kung saan nandoon yung flammable materials. They are referred to as flammable materials. Mapapansin na merong salitang they, pronoun they, ang mga iyon. Ang mga iyon ay tinuturing na flammable materials. Ang they ay isang pronoun. Ibig sabihin, pinapalitan nito yung pangalan na unang nabanggit. Alamin natin kung anong naunang nabanggit. They, ang mga iyon. Sa unang sentence, some materials easily catch fire. Materials easily catch fire. Ang mga iyon ay tinuturing na flammable materials. Kaya, ang ating salita o term na flammable materials ay materials easily catch fire or materials that easily catch fire. Ang ating term ay flammable materials at ang definition nito ay materials that easily catch fire. Kaya kung may tanong, what are flammable materials? Ang sagot ay, materials that easily catch fire. Kung ang tanong naman ay, what are materials that easily catch fire? Ang sagot ay, flammable materials. Mapapansin na ang term at definition ay makikita sa magkahiwalay na pangungusap. Anong dapat tandaan? Word and definition in the same sentence. Makikita ang term at yung kahulugan nito, yung definition, sa iisang pangungusap. Word and definition in separate sentences. Makikita yung word at yung kahulugan nito, yung definition, sa magkahiwalay na pangungusap. Kung may natutunan ka sa video ito, like this video. Don't forget to hit subscribe and hit the notification bell para notified kayo sa mga susunod na videos.